Welcome na naman po sa isang video ng Bentech. Nung nakaraang araw, no, ito yung naging problema ko sa aking GoPro, no. Ito yung original battery ng GoPro ko, GoPro 10 Black Edition, no. Yan. Ito yung problema ko, no. Pakita ko sa inyo. Yan. Yan, nagbibideo ko. Then yan, antayin natin Yung una okay pa siya eh. Yan. Antayin natin, no. Yan, ganyan yung nangyayari. Biglang mamatay, no. Full charge yan. Tapos magre-repairing your file. Yan, ganyan yung nagiging problema. Then, ang ginawa ko nga dito ay in-update ko yung firmware, no. Nag-okay naman siya, pero yung mga ilang shoot ko, ganun pa rin yung nangyayari. Yan. Try natin uli. Mamatay siya tapos file repairing. Yan. Namatay na naman siya. Yan. Tapos mag-on uli. Yan yung nagiging problema ng GoPro ko. So, yung napansin ko, yung isang battery ko, hindi naman siya ganun, no, ito. Kaya, na-conclude ko, baka yung battery na yung problema. Yan. Naggaganon din to, pero matagal, mga 15 minutes, 20 minutes bago mag-file repairing. Pero isang battery ko na to, yan, nakita nyo nga, wala pa tang 2 minutes, 3 minutes, namatay na, no. Yan. Tapos, ang ginawa ko, bumili ako ng battery sa Telesin. Yan, no? Telesin. Yan. Dito ako bumili, no? Shopee Mall pa yan, no? 623. Bali, ginamit ko yung mga voucher, kaya naging na lang to eh. Ginamit ko yung voucher niya, my purchase, no? Naging 565 na lang siya. Yan. So, good yung shop niya, no? Ang ganda ng mga positive feedback. Yan. Ganda naman yung positive feedback niya, no? Maganda yung feedback ng shop. So, ito yun, no? Compatible siya sa GoPro Hero 12, 11, 10, and 9. Yan. Ilagay natin, Ilagay natin yung Telesin. Tapos, i-on natin. Yan. Yan. Okay, patagalin lang natin, no? Ito, saglit lang, no? Ilang minuto lang namamatay na. Yan. Mga ata sa akin to, mga magto 2 years, no? Ganun lang yung tinagal ng GoPro na original na battery. Medyo lobo na nga, no? Pag titingnan nyo, medyo lobo. Medyo lobo na siya. Ayan, no? So, ilalagay ko na lang dyan sa video description o sa comment section kung saan ko nabili. Shopee Mall to. Legit naman maganda yung mga reviews, no? Nandiyan na rin yung ating reviews, no? Nakikita ninyo, yan, no? Ito yung logo natin, no? Nag-rate na rin tayo sa shop. Sana mas tumagal pa to, no? Sana umabot ng 2 years, so maganda rin kung umabot ng 3 years. Medyo lobo na nga. Pero sulit na naman tong orig battery, no? Ang dami ko nang na-upload din sa channel ko na video. So, yun lang po mga ka-printing natin, no? Mga ka-DIY natin. Maraming salamat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa Bentech.